Hi haulers! Share ko nga pala itong 10 years na naming 7 cubic feet Kelvinator ref na nabili namin after ng kasal. So kung makikita nyo, sobrang nanglilimahid na, punong-puno na ng pagkain at ang hirap tanggalin ng makapal na yelo. Sobrang kumakain talaga ng oras ang pagde-defrost lalo't busy kayo sa work. So after maraming visits sa mga appliance center, we settled for this 12 cubic feet no frost inverter ref ni Beko. Beko is a European brand that has been in the market for more than 60 years. Marami silang mga products like TV, dishwashers at washing machine. Nakuha namin ito on sale for 20,000 pesos na ang original price is 28,000. For this model, ang available color lang ay metallic gray. Its energy label is 351 and hopefully talaga makatipid sa kuryente. Ito nga pala ay top freezer ref. Warranty is 2 years for parts, 12 years sa compressor at 2 years naman for labor. Dual cooling na siya with Pro Smart Inverter. LED light ang gamit nito at meron din siyang open door alarm if ever maiwan ng kids na bukas ang ref. May odor filter din ito. At vacation mode na pwede mong i-activate if plano nyo umalis ng bahay ng ilang araw. Wow, sana all may vacation mode. May internal display din ito kung saan pwede mong i-adjust yung temperature. Meron din siyang quick freeze at quick cool na makakatulong kung marami kayo ilalagay sa ref na kailangan palamigin agad. Perfect talaga to para sa mga gusto mag meal prep kasi pwede kang mag-imbak ng maraming pagkain. Kung interesado kayo, click nyo lang ang link sa post.